Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa video. My name is Ulysses Lacson and this is going to be a beginner's guide on how to get started with XM. Papakita ko po, i-walk through ko po kayo the whole process, step-by-step process on how to get started with XM. Wala pong lalagtawan kaya nasa tamang video po kayo if yun po yung kailangan ninyo. So papakita ko po sa inyo yung account registration, verification, mag-link ng ating trading account sa XM dun sa MetaTrader para makapag-trade tayo. Basically lahat-lahat talaga na kailangan yung malaman about XM or getting started with XM. Now, some of you might just need a specific part of this video, like let's just say kailangan mo lang malaman kung paano yung verification process. Pakitingnan na lang po na video description. Meron din po tayong video timestamp para ma-shortcut kayo dun sa part na ng video na kung saan yun na nga yung pinag-usapan sa ating halimbawa na kung kailangan mo lang ng tutorial kung paano mag-verify ng account. At ayoko pong sayangin ang oras ninyo, kaya dito na po tayo sa aking computer para mapakita ko po sa iyo step by step yung process. Tara! Alright, so pinakauna nyo pong kailangan gawin is pumunta po kayo dito sa official website ni XM. Now, be careful kasi ang dami pong mga fake websites out there na ginagaya tong XM official website. In fact, I think couple months ago lang may nag-message sa akin na nag-invest na siya sa XM. Tapos merong sinabing guaranteed income tapos hindi na daw siya makapag-withdraw. Now, nung chinek ko yung website, hindi pala yung official website ni XM. So, ito po yung official website ni XM. At pinakamadali yung gawin is meron po akong nilagay na link dyan sa video description or sa pin ng comments na ganito po ang itsura. Bitly XM Real website. Click nyo lang po yan at manood kayo dito sa mismong page kung nasaan ka ko ngayon. At ito po yung official website ni XM. I'm assuming na alam nyo na what is XM at nandito nga lang kayo sa video dahil kailangan nyo ng walkthrough on how to get started. But of course, para sa mga hindi nakakalam, ang XM po isa siyang online trading broker na kung saan tayo pwede mag-trade ng mga foreign currencies o yung tinatawag na forex, precious metals like gold, cryptocurrencies, safeties at marami pang ibang pwede mong i-trade with XM. At isa to na popular brokers dito sa Pilipinas kasi ang dami nila mga features o yung kanilang mga programa na ginagawa para sa ating mga Filipino traders. So dito napakadaling mag-cash in, mag-cash out pag nag-profit tayo. At para din sa mga beginners, meron din sila mga resources na kung saan tutulong sa inyo on how to get started at tutulong sa inyo para magiging profitable trader. Of course, kasama din yung demo trading account na kung saan pwede ka doon mag-practice bago ka mag-trade ng totoong pera. So, gamit ko dito ngayon for this tutorial is Mac, but wala naman pong problema kahit anong device po yung ginagamit niyo ngayon. Sundan niyo lang to tutorial, magkapareho lang naman po ng mga steps na kailangan i-go through. Magkaiba lang of course yung interface kasi kung halimbawa mobile yung gamit ninyo ngayon or desktop. So, pagdating mo dito sa XM official website, pwede ka magbasa ng more details about XM. XM also offers copy trading. Halimbawa, busy kang tao, tapos gusto mo lang mag-invest, magkopya ng mga experienced traders, mamaya explain ko din yan sa inyo kung paano. So pagdating nyo dito, dahil nandito nga tayo para makapag-open ng trading account, gagawin nyo lang is either click nyo itong get started sa top, hanapin nyo lang, or itong get your welcome bonus. So meron pong piniprepare sa XM na welcome bonus para sa atin. After nyo maklik yung get your welcome bonus button, isi-route kayo sa page na to na kung saan kayo maglalagay yung best email tapos gagawin ng password. Na make sure na tandaan nyo of course yung password kasi yun po yung gagamitin nyo pag login ng inyong account. Now dito ngayon sa have a partner code, gamitan nyo po ng partner code na to, PPJFR. At pag ginamit nyo itong partner code na to, PPJFR, this is actually my partner code kasi I'm working with XM as a partner. Makakuha kayo ng extra bonuses from XM. And on top of that, wala tong additional expense sa inyo or kung ano. And on top of that, makakuha din kayo, bibigay ko sa inyo ng libre itong ebook na to. I spend a decent amount of money to get this, but ibibigay ko sa inyo ng libre. Itong ebook na to is tutulong to lalo na if you are just getting started at wala ka pang masyadong experience sa pagtitrade. Andito lahat yung mga kailangan mong malaman bago ka mag-trade ng totoong pera or magiging profitable. So trading psychology, risk management, andito yan lahat. Candlestick patterns, paano mag-technical analysis at yun na nga ibibigay ko to sa inyo ng libre once mag-register kayo using this partner code. So gagawin nyo lang after nyo mag-register mamaya is i-email nyo ako dito sa email na to, hello@ulysseslacson.com. Sabihin nyo lang, mention nyo lang sa email na nag-register kayo using this partner code PPJFR. Now, if you want more details about partner code, paano siya nag-work, ano pa yung mga extra benefits, maglalagay din ako ng link sa blog post na to dyan sa video description if you're interested in learning more about XM Partner Code. Now, tuloy tayo dito ngayon sa ating registration process. Again, maglagay lang kayo ng best email tapos password.
After nyo malagay yung best email tapos password, click mo lang 'tong register. Hindi mo na kailangan 'tong i-check 'tong box na 'to, register. Now, magse-send ngayon ng XM ng email dun sa ating email na ginamit to verify na tama nga yung ating email, i-confirm yung ating account registration. So, punta lang kasi yung email at makaka-receive dapat kayo ng ganitong email from XM at dito ngayon may clickable button to verify our email. So, click nyo lang and i-route tayo sa dashboard ng ating XM account. So, ito na yung ating account main dashboard with XM. At nakita nyo dito meron tayo kaagad real na account. Tapos ito din yung sinasabi kong demo account, magkakaroon ng 10,000 balance para mag-practice tayo mag-trade. So bali sa inyo, especially if you're a complete beginner, kunin niyo nga itong ebook na to, aralin nyo, tapos mag-practice kayo mag-trade gamit itong demo account na merong 10,000 na balance. So mamaya, tuturuan ko nga kayo kung paano to i-link dun sa ating trading platform kasi parang mangyayari is dalawang account po. Meron tayong account sa XM, tapos meron din tayong parang account din dun sa ating trading platform like MetaTrader 5 or MetaTrader 4. So dito ngayon is MT5 means MetaTrader 5. So ito din yung ating real account na inopen automatically sa ating XM. But yung next na important thing muna na gagawin natin is kailangan muna natin i-verify ang ating account bago tayo maggamit ng ating newly created XM account. Depende nga kung ano yung device na gamit ninyo, kailangan nyo lang i-click is itong verify now. At dito ngayon is mag-add tayo ng ating personal details. Now mamaya is part sa ating verification process sa ating XM account is magsasubmit tayo ng ID. So make sure na kung ano man po yung naka-indicate na pangalan, date of birth dun sa inyong ID na gagamitin, halimbawa driver's license, is yun din po yung ilalagay ninyo dito. So kung ano po yung spelling, date of birth, make sure na mag-match po dun sa inyong ID na gagamitin mamaya. At dahil nga tutorial lang naman to, so ito lang yung mga ilalagay kong details. Continue ka lang after mo ma-fill out at dito ngayon is mag-add ka ng yung address. At nga pala, after nyo mag-sign up, like after a few business days, may tatawag din sa inyo from XM. Tatanungin nila kayo kung may experience na ba kayo or kung paano nila kayo tutulungan. So yun po yung isa sa pinaka-purpose ba't sila tatawag. Also rin to confirm kung kayo ba talaga yung nag-sign up ng account. So kaya dito sa ating demo ngayon, nilagay ko, please don't call, this account is created for tutorial purposes. Wala pa ng purposes. Pagkatapos, mamalagay dito yung personal address, click mo lang tong button na to, add financial details. At dito ngayon is merong quick yes or no question. Tatanungin ka if you had education about forex or nag-trade ka na ba before. Kung wala pa, click mo lang no. Kung meron na, click mo lang yes. At feeling ko, tinatanong to ng XM kasi nga na-mention ko earlier na merong mga free educational resources silang hinahanda para sa mga beginners. Tutulungan kanila on how to become a profitable trader. In fact, meron silang mga kinakandak na webinars and seminars. Yung talagang pupunta ka sa hotel kasi nga seminars, physical na seminars. Webinars is online na kung saan libre, wala kang babayaran as long as meron kang kailangan lang is meron kang account sa kanila. So after that, click mo yes or no, click mo tang continue. At ito na yung sinasabi ko na magsasubmit tayo ng ID. So post mo lang tong video tapos kunin mo ang iyong preferred ID na gagamitin like driver's license, passport, or kung ano man pong ID meron ka from the government, pwede nyo po yung gamitin dito. Pagkatapos pag okay na, nakaprepare na yung ID, click mo lang tong start verification. So ito nga yung kanilang guidelines sa gagamitin yung ID from the government, mag-take din kayo ng selfie. So dito ngayon, click mo lang itong consent, Zomio. So Zomio is a third-party software na ginagamit nila to collect or verify yung inyong account. Now dito ngayon, I would suggest na gamitin itong use mobile. So pag nasa mobile na kayo, of course, automatically mobile option po yung gagamitin niyo. But sa mga naka-desktop or computer, kadalasan kasi is mas maganda talaga yung ating camera sa cellphone. So piliin niyo po yung use mobile para diretso kayo sa yung mobile device mag-selfie, ganyan, mas madali ka sa inyong computer. So use mo mobile lang. At dito ngayon, ang gagawin nyo lang is scan nyo lang yung QR code. So open nyo lang yung camera. So dito ngayon, meron ako dito iOS, naka-iPhone ako at scan ko lang yung QR code. Pagkatapos dito, may lalabas na link. Click nyo lang yung link at i-route kasi yung browser. At dito ngayon magbubukas kung saan kayo magsisimula mag-submit ng yung ID at mag-take ng selfie. At sundan nyo lang yung mga steps kasi self-explanatory naman po yung process. Pa-click-click lang tapos picturean nyo yung ID tapos mag-selfie kayo. Hindi ko na kasi mapakita dito kasi this is just a demo tutorial. Yung ginamit ko mga information is hindi siya pwede i-verify. Now, pag wala ka namang ganong feature na mag-scan ng QR code sa yung cellphone,
gagawin niyo lang is ilagay niyo lang yung iyong email dito. Tapos click mo send after mo malagay yung email, tapos buksan mo yung email na yon dun sa iyong mobile. So make sure na ilalagay mo ditong email is naka-login dun sa inyong mobile, which is of course same dapat sa ginamit yung email kanina 'pag nag-sign up kayo. Click niyo lang send at makakatanggap kayo ng email na kung saan merong link doon, kagaya na makukuha mong link sa 'pag nag-scan ka ng QR code. Tapos click mo lang, i-route ka sa browser at dun na naman magsisimula ka mag-picture na yung ID tapos mag-selfie. So ganun lang po kasimple ang process kung paano mag-verify ng account. Now, balik tayo dito sa ating homepage para i-tour ko kayo ano yung mga tabs na nandito. So, after na ma-verify or while waiting na ma-verify yung account, by the way, ma-verify na dapat yung account within few hours. Lalo na pag business days kayo nag-sign up, depende sa volume ng mga nag-sign up siguro. Mas maliit lang yung nag-sign up, mas madali ma-verify but it should be within just a few hours. So, ito nga yung ating main dashboard sa XM. So, dito natin ma-manage yung ating funds pag nag-withdraw tayo. So, dito ngayon, first tab is home. Dito mo makita yung trading accounts, mga bonuses na available sa XM, and mga promotions. At dito ngayon, dito ka sa My Accounts, dito mo makita yung trading account. So, you have both real and demo account, which is again, isasuggest ko sa inyo na bago kayo mag-trade ng totoong pera, dito muna kayo sa demo account, which is automatically namang bubuksan yan ni XM para sa inyo. So mamaya nga ipakita ko sa inyo kung paano naman to i-link dun sa ating trading platform na MetaTrader para makapag-place kayo ng trade. Kasi dito sa account na to, xm.com is hindi ka makapag-place ng trade kasi magkaiba po. So mangyayari is parang dalawang account. Meron tayong XM account, tapos dun sa ating MetaTrader na kung saan dun nga tayo mag-place ng buy and sell natin o naman yung gusto natin i-trade. Dito sa funding is dito ka mag-deposit, mag-withdraw ng profits, at pag meron kang multiple accounts, pag internal transfer, pwede mo din yan gawin. So, dito ngayon nakita ninyo, hindi pa gumagana tong iba ditong options payment methods kasi nga hindi pa verified yung ating account. Copy trading is para to sa mga busy na tao na walang time mag-aral for themselves about kung paano mag-trade successfully o paano maging profitable trader, or sa mga taong gustong kumita passively na mag-invest lang, make their money work for them. So, dito ka sa copy trading. Meron rin akong separate video, detailed video about XM copy trading. Ilalagay ko na lang po yung link sa video description saka interesado ka. Dito sa competition, ang XM din po is meron silang mga competitions. In fact, meron silang demo competitions. Pag meron ka ng alam, halimbawa, inaral mo yung ebook na pinakita ko sa inyo, bibigay ko sa inyo ng libre. Tapos sasali ka dito sa competitions, pwede kang manalo ng awesome prizes like thousands of dollars. Pakita ko sa inyo. So ito nga, dito ka sa demo, makita nyo, meron siyang 25,000 na prize pool. So kailangan lang is KYC verified ka or verified niya yung account. Tapos dito sa settings, nasa copy trading pala tayo. So balik tayo dun sa ating home dashboard. Dun din yung makikita niyo yung sinasabi kong mga free educational resources na XM na tutulong sa inyo. So dito ka lang sa more, meron yung XM Live, surf around din na lang to at i-explore niyo yung mga tabs na nandito. So meron dito education, makikita niyo dito, ito yung sinasabi ko na nagustuhan ko din sa XM kasi meron sila mga specific na content or mga programs na ginawa lang talaga para sa ating mga Filipino aspiring traders. So itong VPS, kailangan mo to pag halimbawa mag-run ka ng EA or yung tinatawag na expert advisor, kung narinig mo na yon. Tapos platforms, ito nga yung mga trading platforms na gagamitin natin available sa XM. So depende sa device na meron kayo, which is mamaya pag-usapan natin. Tools, meron din dito mga trading tools, bago to, forex calculators. Pag halimbawa ngayon gusto mong mag-calculate ng lot size, pag-usapan natin yan mamaya lahat-lahat kung hindi nyo pa alam. Now, I decided na gawin ko na lang separate video yung ating next topic na pag-uusapan, which is kung paano i-link yung ating XM account, XM trading account dun sa ating trading platform kasi sobrang taas na ng video natin at kung dito ko pa is lalagay, tataas masyado yung video natin. So gagawin nyo is tingnan nyo na lang yung video description at hanapin nyo po yung tutorial dyan na link dun sa next video kung paano mag-link ng ating trading account at puntang MetaTrader. So hanggang dito na lang muna itong video at aanyahan ko po kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel sakali hindi pa kayo subscribe. At so, kung interested naman po kayo sa mga ganitong type of content, and pag meron pa kayo mga questions sa aking mga pinakita, mag-comment na lang din po kayo sa baba. Maraming salamat at see you po next video.